Nagimbal ang sambayan ng Pilipino sa naging usapin hinggil sa di umano'y Naga Lake, sangkot sa naturang expose ang mag-asawang Lenny at namayapa nitong asawa na si dating D. I. L. G. Secretary Jesse Robredo, Ayon sa ulat di umano'y nagkamal ang mag-asawang Robredo ng limpak-limpak na salapi sa pamamagitan ng mga ilegal na gawain, ayon sa taong nagsiwalat ng kabulukan ng mag-asawang Robredo, ang naturang mga ilegal na aktibidad ng namayapang Robredo ay naganap habang ito ay nasa katungkulan bilang mayor sa Naga City. Mapapanood ang kabuuan ng bidyong ito matapos lamang ang munting intro. Narito ang kabuo ang detalye ng bidyong ito. Ayon kay dating Naga Councilor Luis Ortiga, pitumpung kaso ang naisampan nila sa ombudsman kasama niya rito si dati ring Councilor Emilio Aginaldo Sa pagsasampa ng iba't ibang kasong kriminal sa mag-asawang Robredo, ngunit ayon kay Luis Ortiga, dalawamputsyam na kaso nito ay pinawalang sala ng ombudsman, dahil umano sa political maneuver, Nagugat ang mga nakaw na yaman ng mag-asawang Robredo dahil umano sa pagiging protector nito sa illegal na waiting, protector din umano ang namayapang Robredo ng isang drug lord ng Camarines Sur na si Butch Robredo kapatid mismo ni Jesse Robredo. Matatanda ang si Butch Robredo ay nakasama sa listahan ni Pangulong Duterte na isa sa mga drug lord na nag sa buong Pilipinas, ayon pa kay Luis Ortega may binili di o manong tatlong ektaryang lupa ang pamahalaang lungsod ng Naga sa halagang at 150 pesos per square meter ngunit pinalabas di umano nitong 180 pesos per square meter, kumita umano si Jesse Robredo ng kulang isang milyon sa lupang binili ng pamahalaan. At ayun pa sa expose ni Luis Ortega nawawala umano ang lupang binili ng naturang lungsod, at magpahanggang ngayon ay hindi pa matukoy kung nasaan na. Ayun pa kay Luis Ortega nakikiusap siya sa kasalukuyang pamahalaan na sana'y muling maimbestigahan ang naturang Naga Lex, habang aniyay may natitira pa siyang panahon. Gusto niyang sariwain ang naturang mga kaso sapagkat zayang naman umano ang pagpreserve niya sa mga naturang ebidensya, Baka mauwi lang ito sa wala, ayun pa sa expose, dawet di umano dito si Vice President Lenny Robredo sapagkat marami ding falsification of public document na sangkot din di umano si Lenny Robredo. Maging ang pagkawala ni dating counselor Emilio Aguinaldo, na isa rin sa nagsampa ng iba't ibang kaso laban kay Jesse Robredo, ay siya rin di umano ang nagpapatay dito, ayun pa sa nagbonyag na si Luis Ortega, habang nasa Maynila ito at nag-follow up ng kasong isinampa sa Ombudsman, hindi na rin ito nakauwi sa Naga City at natagpuan na lamang ang bangkay nito sa Tikaw, Masbate. Kung saan doon din sa naturang lugar bumagsak ang eroplanong sinasakyan ni dating DILG Secretary Jesse Robredo. Kung mayroon kayong opinion o komento tungkol sa bidyong ito, maaari po kayong maglahad ng inyong saloobin sa comment section. Maraming salamat po at mabuhay ang sambayanang Pilipino.